Di ba tumatama din sa akat? Guys, nagpalit tayo ng bracket. Palit tayo ng bracket kasi hindi compatible tong in-order pa ni Boss Ryan yung bagong bracket. Kaso mas mataas yung presyo. So okay lang, maganda naman. Try lang natin. So ito na yung papalit. Ayan, mas maganda siya. Parang version 2 yata. Medyo may plate siya. Kasi magkasya yung kanina yung isa. Okay na. Higpitan pa ba? Hindi na. Okay na yan.
So ayos na, okay na.